Hello fellow grower, in this video magtanim naman tayo ng mani. Itong binhi ng mani na hawak ko ngayon ay nabili ko lang online. So may mga nagbebenta nito sa Lazada or sa Shopee. Kayo na ang bahalang pumili ng supplier. So kaunti lang itong aking binili. Ayan, nasa maliit na plastic lang siya. At nakapagpasibol na rin ako ng iba, kaya bukas na itong kanyang plastic. At bukod dito sa binhi ng mani na pwede nating mabili online, pwede ka rin magtanim ng mani galing dun sa mga nabibili natin sa palengke, yung hilaw na may balat pa. Pwede mo ring itanim ang buto noon at tutubo din yon. So sa pagtatanim naman ng mani, very straightforward lang. Ang maganda rito kasi direkta na kagad doon sa kanyang permanent pot na paglalagyan. Hindi na advisable na magta-transplant pa tayo kasi yung mani ay manggagaling yung harvest natin sa kanyang mga ugat. So mainam na yung ugat ng mani ay hindi nadidisturb, hindi nagagalaw. So hindi na advisable na mag-transplant pa tayo. Yung mga ganitong itsura ng mani, hindi na natin kailangan itanim ito. Ayan. Medyo ano na siya, maliit pa at namumuti na. So yung mani, ideally, tatanim natin yan dun sa mabuwaghag na lupa at directly to the ground para mas madaling dumami yung kanyang laman. Pero, pwede rin nating itanim sa container or polybag na kagaya nito. Yun nga lang, dahil restricted yung movement ng mga ugat ng mani sa ganitong polybag, ay hindi tayo makakaasa na sobrang dami yung kanyang magiging bunga. So, minsan wala pa. Pero just the same, maganda nating subukan magtanim din nitong mani sa ganitong polybag. Okay? So itong polybag na ginagamit ko dito, mga 8x14 ang size. Meron ding 9x12. So iba-ibang sukat niya. Mas maganda kung malaki yung polybag mo, malapad ang bunganga niya para makakalat ng gusto yung iyong mga ugat ng mani. So halimbawa sa ganitong polybag, maglalagay lang ako ng 3. Ibabaw ko lang ng mga 1 dali lang yan. Yan. Iwahiwalay natin ganyan. Pwede pa maglagay ng higit sa 3, 4, halimbawa 5, pwede rin. Nasa sa inyo yan. Kasi ang purpose naman kaya tayo nagdadagdag, kaya natin dinadamihan yung nakatanim ay para kung hindi tumubo yung iba, ay meron pa tayong tutubo. May mabubuhay. So, halimbawa dito 5 ang nilagay ko. Yan. Yan. Ito, mas maliit-liit itong container ko dito. Lalagyan ko siya ng at least 2. Yan. Dito pa. So, ang advisable dito sa mani, pag magtatanim ka sa container, ay medyo damihan muna para naman marami-rami yung iyong ma-harvest pagdating ng oras na ready na sila. Dito. At sa pagpili ng buto, pipiliin mo yung medyo malaki para malaki ang tsansa na siya ay sumibol. Itong ganitong maliit, medyo alanganin na yung ganitong maliit. Pero pwede mo pa rin subukan, pwede mo siya idagdag. Yan din ang isang dahilan kaya tayo nagdadagdag ng buto na itinatanim sa bawat container. Pwede rin sa container na ganito, sa timba, magtanim ng mani. So dito, dahil malaki yung timba niya, approximately ito 3 gallon ang capacity. Magdistansya lang tayo ng 2 hanggang 3 pulgada sa bawat butil ay okay na po yan. And let's cross our fingers na lahat sila, or at least karamihan sa kanila, ay sisibol. Dito pa sa mas maliit na timba naman,
As much as possible, yung lupang pagtataniman natin dapat buhaghag yan. Maski direct to the ground, dapat po buhaghag yan. Yung iba tinatanim ito doon sa medyo mabuhangin na lupa para mas marami silang ma-harvest. Sa atin naman, pwedeng lagyan mo lang ng ipanang palay para maging buhaghag ang iyong lupa. Pagkatapos maipunla ang mga buto, diligan lang natin siya ng tubig. Yung pagdidilig ng tubig nakakatulong yan para mag-germinate yung mga buto na ating itinatanim. Gaano naman katagal bago sumibol yung mga buto? Well, maabutin po yan ng mga halos 1 linggo, minsan 5 to 7 days. Kung maganda yung buto, hindi masyadong tuyong-tuyo, pwede yan 4 days meron na yung sibol. So tingnan naman natin yung naunang itinanim ko na. Ito naman yung mga nauna ko nang ipinunla. Pinunla ko to around 3 weeks ago. So 21 days na rin sila. At ganito na sila kalaki. Maganda yung germination rate ng mga buto na yon. Yung ding buto na yon na nakita nyo, ito yung naunang batch kasama rin yung itinanim ko sa ngayon na ipinunla. So at this stage, pwede na silang i-fertilize. Ano ba ang magandang fertilizer para sa mani? Sa akin po, ang gagamitin ko lang dito ay yung 3-14 para kumpletong fertilizer na kagad ang magagamit nila. Hindi niya kailangan ng masyadong mataas na nitrogen kagaya ng ibinibigay ng urea. Kasi po itong mani ay kasama dun sa pamilya ng mga halaman na mayroong nitrogen fixing capability. So parang nadadagdagan pa niya ng nitrogen yung lupa niya. So ito, isa ding ginagamit na tanim para magkaroon ng nitrogen or patabain ang lupa. Gaano katagal naman bago magkaroon ng harvest dito? Ito po pwedeng abutin ng 4 na buwan. Pinakamaaga ang 3 buwan, pwedeng abutin ng 4 na buwan bago ka makapag-harvest. At ang tanda na pwede ka nang mag-harvest dyan ay pagka natutuyo na itong kanyang mga dahon, itong kanyang tangkay. Iyon ang senyales na pwede ka nang mag-harvest. Itong mani ay karaniwang itinatanim sa panahon ng tag-araw. Bandang tag-araw, Pero wala namang problema kahit na tag-ulan tayo magtanim kasi nasa container naman siya. Basta yung lupang gagamitin natin ay medyo buwaghag, madali mag-absorb ng tubig at yung container na ating pagtataniman, dapat po yan ay may mga butas sa ilalim. Gaano kadalas naman dapat mag-fertilize? For every 7 to 10 days po, pwede ka mag-fertilize ng 3-14, yung tinatawag nating complete fertilizer. Pwedeng 3-16 yan, halimbawa. Or bukod sa 3-14, pwede rin nating i-fertilize yan nung ammonium phosphate. Yun yung 16-20-0. Yung kasing ammonium phosphate, mataas yung kanyang phosphorus, 20%, makakatulong yon para lumago ang mga ugat. Doon kasi sa ugat, nabubuo yung kanyang bunga. So, pwede rin po yung ammonium phosphate, halimbawa sa unang 2 buwan, and then pagpasok ng 3 buwan, dapat po dagdagan nyo na siya ng potassium. Yung potash na tinatawag kasi malaking tulong din yan dito sa halamang mani. Yun namang lupa niya, panatilihin lang natin siya na medyo moist. Pero hindi siya babad sa tubig kasi pagka nasobran siyang babad sa tubig ay pwedeng mabulok yung kanyang mga ugat. Sabi ko nga, ito ay ideally tinatanim sa panahon ng tag-araw. So gustong gusto lang niya yung lupa na medyo malamig lang, hindi lunod sa tubig. So importante yung pagiging buwaghag ng ating medium sa ganitong tanim. Yung mga dahon niya, habang lumalaki, kung mapapansin mo yan, medyo maninipis ang dahon. So, inviting din yan sa mga insekto. So, siguro, pag may nakita kang kumakain sa mga dahon, ay kailangan mo mag-spray din ng insecticide. Sa insecticide naman, marami po yan. Normally, sucking insects lang naman ang kumakain dyan sa mga dahon ng mani. So, marami naman tayong nabibili na insecticide. So, yan po ang ating video.
kung paano magtanim ng mani sa container. Magkaroon na lang tayo ng susunod pang video siguro after 2 to 3 months pag panahon na ng pag-harvest dito sa aking mga itinanim na mani. Maraming salamat po sa panonood and hope to see you in my next and other videos. Bye-bye!